Mag-ingat sa mga halaman na ito mapanganib pala ito sa mga tao o alagang hayop. Limang houseplant na makakasakit sa iyong mga alagang hayop. Maraming mga houseplant gardener ang nakapanood ng kanilang mga pinahahalagahang halaman na sinisira ng mga gutom na aso at pusa. Kahit sinong nawalan ng espesimen sa kanilang aso ay alam kung gaano ito nakakagalit. Ngunit hindi lamang ito masama para sa iyong koleksyon ng halaman maaari itong maging nakamamatay para sa iyong mga alagang hayop, at ilang mga bagay ang mas nakapipinsala para sa mga pamilya kaysa makita ang kanilang alagang hayop na pinatay sa isang may iwasang pagkakamali. Ang mga sumusunod na halamang bahay ay nag-aalok ng maraming mga pakinabang at karaniwang pinalaki ng maraming hardenero, ngunit ang mga ito ay nakakalason sa iyong mga hayop at kung nag-aalaga ka ng mga alagang hayop dapat kang mag-ingat kung pipiliin mong linangin ang mga halaman na ito sa iyong tahanan, siguraduhin at ilayo ang mga ito sa anumang mabalahibo at mapapanatili mong ligtas ang iyong mga hayop. Diffenbachia. Karaniwang kilala bilang pipeng tungkod, ang mga halaman ng Diffenbachia ay kahangahangang sari-saring kulay na may berde at puting pattern sa buong malalaking dahon nito. Mayroong ilang iba't ibang mga cultivars ng Diffenbachia, kabilang ang Dipicte, Camilla, at di amuina, tropic snow, at hindi sila masyadong mahirap palaguin. Ang mga matitibay na halaman na ito ay maaaring umunlad sa kaunting paggamot ang pinakamahalagang bagay ay panatilihin ang mga ito sa mainit at mahalumigmig na mga kondisyon. Sa kabila ng kanilang mga pakinabang, ang Diffenbachias ay maaaring magdulot ng maraming kalungkutan sa mga alagang hayop. Tulad ng maraming halaman, naglalaman ang mga ito ng calcium oxalate, na umiiral sa iba't ibang konsentrasyon sa buong kaharian ng halaman. Gayunpaman, sa Diffenbachia, ang kemikal ay bumubuo ng mga mikroskopiko, ngunit matalas na labaha, na mga kristal na tinatawag na raphides na maaaring mapunit at makairita sa mga tisyo sa bibig. Ang mga kristal ay nagdudulot ng pangangati at pamamaga sa paligid ng mga bibig ng mga alagang hayop kung natutunaw, kasama ng pagsusuka at maraming sakit. Bagamat hindi sila dapat nakamamatay, ang Diffenbachies ay maaaring magdulot ng matinding kakulangan sa ginhawa sa iyong alagang hayop. Kung pipiliin mong itago ang mga halaman na ito sa iyong tahanan, siguraduhing ilayo ang mga ito sa iyong alagang hayop. Isa, Peace Lily, nakikilala sa pamamagitan ng kanilang mga puting bulaklak, ang mga tropikal na halaman na ito ay tumutubo ng husto sa lilim at maaari talagang magdagdag ng ilang likas na talino sa iyong tahanan sa panahon ng kanilang pamumulaklak. Ang mga halaman na ito ay namumulaklak dalawang beses sa isang taon, kapag regular na pinapakain sa panahon ng lumalagong panahon at binigyan ng mainit at mahalumigmig na kapaligiran, sila ay uunlad. Sa kasamaang palad, ang peace lily ay naglalaman din ng calcium oxalate crystals na nagdudulot ng matinding kakulangan sa ginhawa sa mga aso at pusa, lalo na ang iba't ibang mauna loa. Ang malaking cultivar na ito, na maaaring lumaki ng hanggang dalawang talampakan, ay nagdudulot ng pangangati sa paligid ng nakontak na lugar at magbubunsod ng pagsusuka sa mga hayop kung natutunaw. Bagamat ang paginom ng peace lily ay nagdudulot ng matinding discomfort, hindi ito kapamilya ng Asiatic, Easter, o Daily Liz na maaaring magdulot ng talamak na kidney failure sa mga pusa. Gayunpaman, para sa keganhawahan ng iyong mga alagang hayop, panatilihin sila sa isang protektadong lugar ng iyong tahanan. Sa iklaman, ang matingkad na kulay na genus ng mga tropikal na halaman ay namumulaklak ng makulay na mga pagpapakita. Ang itaas at ibabang gilid ng kanilang mga dahon ay magkaibang kulay, at ang kanilang karaniwang kulay rosas, pula, puti o lila ng mga bulaklak ay medyo kaibig-ibig. Ang mga bulaklak at ugat ng mga cyclamen ay lumalaki mula sa mga tubers, karamihan ay spherical sa hugis, at ang mga tubers na ito ang gumagawa ng mga halaman ng cyclamen na lalong mapanganib sa mga alagang hayop habang ang pagnguya o paglunok sa alinmang bahagi ng halaman ay maaaring magdulot ng labis na paglalaway, pagsusuka, at pagtatae para sa iyong alagang hayop, ang paglunok ng malalaking dami ng tubers ay maaaring magdulot ng mga abnormalidad sa ritmo ng puso, mga seizure, at maging kamatayan. Halaman ng aloe Ang aloe, na maraming positibong gamit na panggamot, ay maaaring maging lubhang nakakalason kung kakainin ito ng iyong mga alagang hayop. Ang mga extract mula sa alo ay karaniwang ginagamit upang labanan ang pangangati o pagalingin ang napinsalang tisyo. Ang maliit na makatas na ito, na may mga may ngipin na dahon at natatanging amoy, ay gumagawa din ng isang mahusay na ornamental house houseplant. Bagamat ang mga topical healing properties ng alo ay hindi kapanipaniwala para sa mga tao, Maaari itong magdulot ng matinding kakulangan sa ginhawa kung ito ay kinakain ng mga alagang hayop. Ang alo ay naglalaman ng anthroquanone glycosides, na mga purgative na nagdudulot ng pagsusuka at pagtatae. Ang pag-ingest ng alo ay maaari ding maging sanhi ng depression, anorexia, pagbabago sa kulay ng ihi, at kahit panginginig sa mga alagang hayop. Kaladium. Tulad ng Diffenbachies, ang caladium ay mayroon ding maliliit na matutulis na kristal na maaaring makasama sa mga mabalahibong kaibigan. Ang hugis puso ng mga dahon na ito ay maaaring maging napakapakitang tao at gawing perpekto ang halaman para sa isang sulok o bilang isang centerpiece, ngunit kung natutunaw ang mga ito ay magdudulot sila ng matinding pangangati at pananakit sa anumang mga lugar na nakontak, pati na rin ang problema sa pagtunaw. Maghanap ng mga senyales tulad ng paglalaway o pawing sa mukha. Ang mga kristal na calcium oxalate ay magdudulot ng pananakit, paglalaway, pagsusuka, at kahirapan sa paglunok. Kaya naman po mahalaga mag-ingat tayo sa mga halaman na ipapasok natin sa loob ng bahay. Mahalaga din po ilayo ito sa mga alaga, hayop, o kung may mga bata kayo kasama sa bahay. Muli, maraming salamat po. Have a nice day everyone.